What's up, loves? So, back to my YouTube channel, Jane Tag. So, for today, this vlog is lilinisin natin yung makeup desk ko. And hindi siya makeup desk. Yung sa taas siya ng Durabox. Papakita ko na lang siya sa inyo. So, eto siya. Ayan yung aayusin ko. Yan siya, o, diba? Diyos sa taas. And aayusin ko yan. So, ayun, aayusin ko yan. Let's get started. So, ayun guys, yun yung aayusin ko. And, madali, ano na siya, mabilis lang naman siyang ayusin. So, bago ako maglamos ng kumain, ayusin ko muna siya kasi nairita na akong tignan siya. And, kasi ko rin itong higaan namin kasi nagulo siya kanina. So, ayun, let's get started. So, ayan guys, nabako lang ka dyan sa kabilang Durabox. So, ayusin na natin ito. Parang natamad na ako. Natamad na ako, charot. Natamad na nga ako eh. Natamad ako ba't ako? Iinis na ako sa cellphone ko. Natamad ako. Natamad ako. Natamad ako maglinis. Natamad ako maglinis. Natamad ako. Sige, ano lang, mabilisan din. So, ayun guys, tapos na. And, pagkeme-kemeng linis lang yung ginawa ko kasi, ay ayos kasi, ewan ko ba't bigla akong tinaman. Ano guys, tinabit ganito ako, at least pag bigla akong tinatamad. Charot. Hindi, ewan ko, basta, eto siya, papakita ko sa inyo para maniwala ka. Ayan. Diba, simpleng ayos lang yung ginawa ko. Diba? Simpleng ayos lang. And, ayan. Next naman, itong higaan namin. So, wait lang. Ako yung mag-PSSD. Hi! Diba, totoo yan? Mapapagtendo ng camera. Wala na yan. Hi guys! So, ayun guys, tapos ko na ayusin. And, kakain na ako and mag-ilam. So, kung kakain ako, sinusuya ako sa sisig kanina, pinapak ko siya. So, hindi ko alam kung kakain pa ako. Kasi parang susuya pa rin ako hanggang ngayon. So, kakain na siguro ako maghihilamos. Ewan ko. Kasi, natawag kasi ako maghihilamos kasi kanina, mga 4:30 naligo ako pag kami ng bahay. So, pero maghihilamos pa rin ako. So, ayun guys, saglit lang, hihiga lang ako. Hi guys, so napansin ko habang in-edit ko tong video na to, wala pala akong
ending intro. So, ending intro. Basta ayun, wala pala akong pang-end na video. So, hindi na ako napag-video ng araw na yan. So, next day na to. So, 2 days ko na na-video yan. So, ayun. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates and like this video. Thank you guys. Love you all. I thought our relationship would be so tremendous, and lately you've been missing me crazy. And anytime you miss me, baby, sidekick page me. I got a dime piece, you know she the bomb, the type of girl you bring home just to meet your moms. I'm not Lorenz Tate, but I think I call her Love Jones, 'cause I